Angkol! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas. Ang ingay mo. Ako, si Manggas at na-high blood ako dito. Sino? Ako. Isang misi sa United Kingdom ang nag-hire ng private investigator. Magmula nang magsuspetsa siyang ang kanyang mister ay may kulukadidang. Girl, gumastos ka pa. Sigurado naman yan kahit di ka mag-private investigator. Mamaya ka na mag-react. Hindi pa ako tapos. Sa pamamagitan ng application na nakakonect sa kanilang ginagamit na electronic toothbrush, obserbahan ng misis ang kakaibang oras ng pagsisipilyo ng mister. Kapag nasa school ang kanyang mga anak, hinahatid niya kasi ito tuwing Friday. At tuwing Friday naman, nagno-notify sa application na may nagtututbrush sa bandang alas 10 ng umaga sa kanilang bahay na dapat walang tao. Dito na napag-alaman ng investigador na may kulukadidang ang mister at dinadala niya ito sa bahay nila tuwing wala ang kanyang misis at mga anak. Pinapapunta niya ito sa bahay nila. Habang papunta, si mister ay nagtututbrush na. Dito na nabulabog dahil sa application sa toothbrush. Ikaw, kabisyo, magtututbrush Anong pa ba style kayo? mo? Daisy. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Morning ko. Morning, Tits! Kabisyo, feel Good good morning! Toothbrush. Adlang Thursday, May 29, 2025. May muntag kaning tanan. Maraya, naaga sa inyo ka, boss. Mga piyamapita, mga Muslim brothers and sisters. Sa oras ng 7:31, kasama niya pambansang angkol, Angkol Dagol! Kasama rin dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Babasang Tita Max, Tanya Chinita. Tanya Chinita. With the pambansang senior, Mang Kanor! Ano yan? Ba't ka nagmumumog dyan? Patubig ka na yan. Kadiri, nag-toothbrush ka pa. Sayang naman yung Hoy, Kadiri. Bakit mo nilunok? Sayang conserve water. Ganun dapat. Sabagay, para malinis yung mga, yung colon Yung mo. isopagos. Tsaka yung colon mo. Sige, lagyan mo ng toothpaste. Good morning. Good morning. Grabe, no? Pag talaga mambababae, lahat ng paraan gagawin talaga. Tinan nyo. Dami na naman Diba tayo, para yung... guys. Wait lang. Iko-compose ko muna yung sarili ko. Guys, Para pakinig lang tayo, guys, kasi madadamay mambabae tayo, through the toothbrush app, ganun Wala. talaga ang kayang gawin ng isang lalaki. Kaya niyang... Ano na naman? Guys. gawin lahat. At gawin lahat ng paraan para makapambabae. Kasi hindi na umuubra yung cellphone, mga chat. Call. Ha? Hindi na umuubra yung isasave nyo sa phone book nyo. Gasol. Mineral water. Ano bang pinagsasabi dito, guys? Ano? Hindi na umuubra. Call. Pupunta na kayo Magsalita sa ka, app Call. ng application. Meron na palang application ng toothbrush na ganyan. Yung toothbrush na yun kasi ginagamit nila ay electronic. Oo. So yung automatic na pindutin mo lang. Pero may app pala Magbabrush, yun? May app siya, so connected siya. Kasi, Pati electric- toothbrush ng mga bata, toothbrush niya at ni Mister, connected. So nagtataka nga sila. Kailangan mong i-operate via app kasi yung akin on-off lang naman. Oh, parang may application siya. Ano ba? Parang vibration 1. Oh, yan. Vibration Iba yun! Iba ba may vibration? ano ba ginagawa? Di ba na ma-vibrate? Nakiliti ako binabibrate mo
Hindi kasi para, I think it's monitoring din kung ang bata ba nag-toothbrush na. Di ba? Minsan, oy, mag-toothbrush na kayo. Eh, Ganun ba ayaw. sila katamad mag-toothbrush kadiri naman Hindi, yan? social kasi sila. Kumbaga, kaya nila ma-afford nila Nag-hire nga ng private investigator. Para ma-monitor mo na, nagtutoothbrush ba yung mga anak mo o ang pamilya. Kapag wala ka. Oy, nag-notify, nagtutoothbrush siya, okay na. Sarap talaga maging parang Pinoy, ganon. hindi na natin kailangan ng ganyan. Oo. Pag madilaw ngipin din nagtututbrush. Kailangan Pag may- pa bang i-memorize yan? Basic. Pag may tarta. Asin lang yan. Correct. Kaya Basic. doon nga nahuli na bakit may nagtututbrush ng alas 10 ng umaga sa bahay ng Biyernes na wala namang tao. Walang tao doon. Kasi naman nahatid sila. niya yung mga anak niya. Mister niya dapat nasa trabaho. Yung pala, hindi pumapasok, pinapapunta doon. Siyempre, papunta pa lang nagtututbrush na daw. May ganyan Si din. mister. Maganda. Alam niyo yung the remote din na ganyan, yung nagva-vibrate. Meron na bibili. Ano na, may naman toothbrush yan Pag di mo kasama yung jowa mo, pwede mong pag pinindot mo, magbabibrate. Oh, Sorry, yung ba? remote, yung remote. Yung vibrator. Kailangan lagyan mo ng toothpaste. Yung toothbrush. Yung vibrator. Lord, sorry lang. Ay, Direk Phil, good morning po. Bakit si Direk Bill pag asa Hindi, vibrator? usapang ano lang naman ito. Usapang toothbrush? Hindi, usapang vibrator. Ikaw kasi! Yan eh. Parang batuta yun eh. Yung vibrator? Yung toothbrush. Oh, ay, Puno, so, si bibig, napuno yung bibig ko. ng toothbrush? Ay, bunga! Last day na talaga. Isaksak mo lang para gumana. Yung toothbrush? Yung toothbrush ba yan? Yung toothbrush ba yan? Guys, ito na yung pinaka-awkward na topic sa lahat, guys. Meron niyang settings Pwedeng bumilis, pwedeng humina. Settings? Ano settings? Pinutin mo settings. Ses! Pinalitan na yung settings. Settings. Alam mo naman yung dila ko Natamaan Bakit ko sa dila na toothbrush? ng vibrator. Ako din nagkasingaw tuloy, natamaan kasi. Ng toothbrush? Vibrate. Ginagamit ni tita pag mag-isa. Yung vibrator? Ay, toothbrush! Umanga mo! Patay tayo dyan! Ay, good morning! 7:36 kayo pa naka-tune in, mga natatraffic. Ingat ha, may NCAP na, tsaka mga mahuli kayo dyan. Tsaka yung mga misis nyo, basta tahitahimik lang kami, pero tinayo, nakaka-hire na kami ng investigator. Manda kayo! Hindi porke 2 years ago na yung nagbago na kayo, 2 years ago yung pambababae nyo, kaya pa rin namin mahuli yan, ibabalik namin yan! Ano ba? Hindi mo sa lalaki Kasalanan mo to, Patrick! Ang pangit mo kasi, babaero ka pa! Tumigil ka, Trek. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic.